Guys, ngayon po, magluluto tayo ng ginisang seafood. Ayan, ginisang seafood lang ito. Ginisang seafood po, ayan. Next time yung butter ulit. Ulit-ulit. Mukbang, ayan. Ayan yung kasi yan lang, kailangan. Bawang sibuyas. Hindi lang. Ngayon, ayan, mainit na siya ng sobra-sobra. May mantika na. Pag-ibog yung paglutuan. Ay, sumanda. Sumanda. Yung level up. Ayan, gisa-gisa lang yan. Tapos ilagay na yung may mga vlog na naman. Ang bilis mag-orange. Garlic aja nga ganon. Kung magalit ko yung garlican, pwede. Ano? Aray. Yung garlican. Seafood garlic. Magic sarap asin tapos pitchin. Mix all together. Teng malota. Kaya po ay orange na siya. Yes. Alam na di, saan pupunta to? Ayan, luto na po. Ready to bite. Ba't itabang ko ng sabaw? Ay, I mean hangin